Uh, for solar panels now uh, at least we are aware now ano ba yung current na uh, uh, in terms of uh, capacity ng solar panel so before when we started nasa around ba 250 watts lang yung power output niya but right now it's in the 400 to 550 meron pa nga 600 watts there are two types of solar panels. There's a polycrystalline and a monocrystalline. So right now, in terms of efficiency, maganda yung monocrystalline. So paano nyo mas malalaman yun? At least visually, usually, kulay itin. Dark talaga yung kulay ng monocrystalline. It's made of pure silicon. It's a wafer ng silicon. While the polycrystalline is made up of from different wafers of silicon. There are two primary setups of, of a solar energy system. So first, there's an on-grid and an off-grid. Okay. So, <laughs> well, pero if you're worrying about a brownout that will be happening maybe a few hours a month or maybe a few hours every how many months lang, it's not worth it. I would rather ano nga eh, if you're worrying about brownouts uh, na hindi ko naman sigurado kadalas talaga. you might as well ano, muna get uh, ready muna with a small generator. Good afternoon uh, for everyone who's tuning in to Prostock. Uh, magandang hapon po. Uh, this is Nathaniel to your host and today is a continuation of one of our sessions with uh Solar Key uh, and we have today engineer Michael the Michael John Cass. And we're gonna go through some of the things about solar panels and what it can really do for you. So for those ngayun lang kong in no, sa pro stock, ProStock Po is the corporate social responsibility of Buildi. buildy po is a platform for anyone who builds. So it's one-stop shop nyo if you need anything about construction. And in Pro stock, we invite professionals, uh, business owners, companies to talk about, you know. how they do this professionally. Okay? And again, bakit po natin ginagawa yan? Because uh, ang construction po sa Pilipinas is not the most um, structured no? or organized, if, if I may say that. Marami po tayong mga bagay na hindi po dinadaan sa proper channels. Um, hindi po lahat ng construction eh, may permits. And that is the reason why we have ProStock to make sure that we educate everyone on the need To be compliant with these things. So with that, today po no, ang topic po natin ay about solar panels. So again, we welcome back Engineer Michael. Hi sir! Yes, hello. Hello Nat. Yes. And uh, yes, good to be back again <laughs> for yes. the second part. <laughs> Correct. And again, sir, marami pong salamat no for uh, gracing us again with your uh, presence and for sharing with us no uh, your knowledge your first hand in the depth of knowledge when it comes to solar panels. so in a previous pro stock episode po you've mentioned some technical aspects ng solar panels no and bakit po importanteng malaman yun ng mga tao at hindi po dapat presyo presyo lang yung tinatabi nila kailangan po nila yung technical specifications why don't you walk us through sir ano po ba yung mga technical specifications yan? and why are they important Well first of all ano uh, uh, for solar panels now uh, at least we're aware now ano ba yung current na uh, uh, in terms of uh, capacity ng sa solar panel. so before when we started nasa around ba 250 watts lang yung power output niya but right now it's in the 400 to 550 Mayroon pa nga 600 watts eh so at least we know uh, this is in that trend kasi mamaya kung may nag-installer pa sa inyo, ino-offer niya sa 250 watts. So those are old stocks of around 5 to 10 years ago. So at least very important when you, you know the trend. So right now, the trend is at least as a 400 watts and up. Okay. 400 watts up yung ano yung yung output ng isang solar panel na inaasahan. So ano po ba ang impact kung halimbawa lumang stock o lumang panel ang makuha? Well, output wise, output wise i could say it's ano the same naman yan halimbawa kung halimbawa kung kailangan mo ay 5000 watts pareho lang naman yan kung gagamitin yung luma at bago but mas marami yung nakakabit sa bubong mo mas maraming mas mabigat. pwedeng mas pabigat and it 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 ano uh, it eats up too much space doon sa sa roof mo so it's not it's not economic kali na sense mas maraming kailangang ikabit ng mga rails sa bubong mo there's always the risk na pwede kang magkatulo. Anong ganun. Eh, syempre, pag luma, there's a, there might be some wear and tear already. Ang tagal na nasa stock room yan. We, we don't know what, what could have happened there. on uh, the okay. stock room. Ganun lang, ganun lang naman. Pero, okay. technically, it should, it should be, ano, it should work. It will still work. But okay. of course, having a new, mas, mas konti sa bubong mo, mas less ang weight. And of course, uh, efficiency-wise, mas, mas maganda. Alright. So I think importante po yan. No? So sa mga nanunood po, kung 250 lang yung available right now tapos binibigyan ng discount, chances po, no, discount kasi nga hindi na yun yung pinakabagong stock. Yes, and of course, the warranty. Malamang kung more than 5 years na yan. Usually, before the warranty is around oh, 10 years. So, konti na lang warranty niya. No? Baka, wala, baka wala na. Pwedeng ganun. Alright, okay. Sige po. So, sir, um, as you discuss the technical specifications po no, between the Luma, um, ano po pa ba aside sa yung sinasabi niyo 250 versus 400 which means it will occupy less space less materials ano pa po ang other specifications na dapat maintindihan ng mga potential buyers ng solar Well, there are two types of solar panels. There's a polycrystalline and a monocrystalline. So right now, in terms of efficiency, magkanda yung monocrystalline. So paano nyo malalaman yun, at least visually? Usually, kulay itim dark talaga yung kulay ng monocrystalline It's made of pure silicon isang wafer ng silicon while the polycrystalline it's made up of from different wafers of silicon narang ganun para siyang poly kaya pinaghalo-halo siya so in terms of efficiency mas mas mababa mas mababa so yun yung mga dapat so right now dapat ang ginagamit na natin pagka nag-install tayo dapat yung mono monocrystalline yan mono na yung talagang in-offer before, we offer poly, but now it's in the mono. Mataas ang efficiency niyan. Yan yung mga usually na mga kagaya namin. We offer 545 watts ang isang solar panel because the monocrystalline has higher efficiency. Uh, kaya the same size, halimbawa ng polycrystalline, same size ng solar panels, mas mataas yung output na nabibigay ng isang ng monocrystalline solar panel versus a polycrystalline. Meron ding isa yung thin film. Parang flexible siya, but uh, very low. Hindi pa siya talaga ano sa market at talagang parang hindi sa preferred lalo na pagkayo mga sa atin for residential or for, actually for commercial then because very low naman yung efficiency niya parang i think it's less than 50% of the current na ano natin so so yun lang naman pero yun primarily ngayon dapat monocrystalline yung ano yung uh, monocrystalline okay crystalline. Yun yung preferred yun yung preferred okay yeah. so sir sabihin mo po sa amin kung ano po ang uh, ang import ang ang, ang difference ng yung tinatawag nilang off-grid batteries. Kailangan po ba talaga yan? Pwede bang mag-operate ng walang battery? May extra cost po ba yung battery? Yeah, yeah, yeah. Okay. So, yun yung ano, parang there are two primary setup of a, of a solar energy system. So, first, there's an on-grid and an off-grid. Okay? Hmm. So, on-grid, ah, so on this is the no-battery setup. Uh, para lang itong ano, parang meral para kumbaga ito rin yung utility grid mo pag kumbaga parang ito rin yung meral mo <laughs> but the priority is the solar so it works hand na na actually it prioritizes itself first and then pag kulang siya saka lang niya papapasukin yung main electric provider mo in, the, in our case sa Metro Manila it's Meralco. So papapasukin lang niya si Meralco kapag hindi na niya kaya, kulang siya. Ang maganda rito, automatic pwede siya magsabay. Yun ang ginagawa ni on-grid. But sa no battery setup, so this is the best for cost saving. It's the best for cost saving because you don't have to maintain anything. Uh, wala kasing battery. Yan lang naman ang talagang nasasabing may need na maintenance or replacement periodically. Ayan. So for cost saving, ito yon It works hand-in-hand hand with Miralco. Pwede sila magsabay. Yun yun eh. Parang dati, pag generator, bawal magsalubong yan ng Miralco pati generator. Okay. Kailangan patayin mo yung yung sa provider mo ng electricity tapos mag-generator ka. Ngayon, pagbabalik ka na ulit sa main provider mo, kailangan pa tayo main generator. Main. Ang solar na on-grid system, hindi. Pwede siya, sabay siya. So ang ginagawa lang niya, pinipigil niya yung main provider hanggat kaya niya, siya mag-supply. Tapos, ili-let in din niya yung provider doon lang sa kakulangan niya. Halimbawa si on-grid kinulang ng 30%. 70% lang yung output niya. 30% kulang. Papasokin niya ngayon halimbawa yung main power supplier natin which is Meralco, halimbawa. Of Meralco, pasok ka lang sa 30%. Doon lang sa 30% at pa rin 70%. Sabay tayo. It happens automatically That's the on-grid system, no battery. The downside of this, wala siyang ano. Pag brownout, wala ka rin ano. Wala ka rin, uh, kuryente. Hindi siya magpo-provide sa iyo ng power. Oh, uh, why? Oh, yeah, oh, why? Patulungin na, bakit naman? Kasi because of the setup itself, on-grid siya. Or ang ibang term pa nga dyan, grid-tied. Eh. On-grid or grid-tied. Okay. Same ang connection niya kung saan pumapasok yung power na, for example, ni Meralco, doon sa bahay natin. Doon din nakakonect. So the problem is, kapag brown out at meron pa rin siyang napoproduce na kuryente, solar natin, binaba on pa rin yung solar energy system, pwedeng makuryente yung mga lineman natin. Babato yun. Yung excess, babato palabas. Ayan. Kasi hindi siya naka-isolate from the, from the main uh, power provider line, which is for, in our case, sa Metro Manila, it's, it's Meralco. So, yun lang yung downside, downside nun. Now, for off-grid, uh, easiest, ito yung may battery setup. So, the easiest way to explain off-grid, para siyang generator. Kaya lang, solar ginamit mo. Salip ng fuel mo, ang the ang need mo to run the the for example for the generator is a is fuel. Dito ang need mo lang power coming from the sun, which is sinaharness ng ano ng uh, solar panel. So yun lang yung ano yon. Yun lang yun talaga yon. Eto same as generator talaga yung yung concept. Wala kang alang fuel na ginagamit. Now the downside of this, of course, this is expensive. This is expensive in a sense. The battery is expensive, and you have to replace it periodically. It doesn't run forever. Parang sa kotse natin, oh, gamitin mo nga talaga todo hindi. A certain period, ba? For, for sa kotse natin, mga 2 years lang, kailangan mo napalitan o no? 3 years. Same din yan yung concept ng ano, sa solar na off-grid system with batteries. Though ngayon, mas magaganda na yung mga ibang batteries. Uh, may mga lithium-ion batteries. At dati kasi lead-acid, those are the types of the batteries. Parang para sa kotse, mga lead-acid battery yan. Yan. Ngayon, meron na yung mga lithium-ion, parang sa cellphone natin, di ba? Tatagal na ng battery life ng cellphone natin. Uh, may mga bago na ngayon, but the, but the cost, medyo mas mahal pa siya. But they say it can last uh, at least ano, mag 8 to 10 years. Eh, they, they say. But for now, I have, siyempre, bago, bago pa yun sa Pilipinas, so we have really not tested. Meron ba na kayo tumagal ng 10 years na lithium-ion batteries. But ano, for me, it's a good thing but it's not the right time, yung battery. So, mas maganda yan, ilagay lang. Kung bawa, nasa remote area ka talaga, walang access sa um, an electricity provider, mm -hmm. nasa remote area ka, o kaya nasa isla ka, mahal din. Wala nang access sa electricity provider, mahal, mahal pa yung crudo, o ay, basta yung, yung, para patakbuhin yung generator mo, might as well, this is a good, ano, this is a good option. Pero dito sa atin, if you're cost-saving, don't, don't go for off-grid pag cost-saving. Mas mahal pa 'yan kaysa mas mahal pa 'yung gagasin mo na power coming from the off-grid kaysa doon sa bawa sa Miraal ko ka na lang muna. <laughs> <laughs> right. Okay. Pwede mo bang pagsabayin 'yon kasi may mga nababalita. ngayon na uh, keso medyo magkakaroon ng mga power interruptions. So, sa tingin niyo po ba magandang investment ang battery? Um, currently for me not. Uh, ngayon kung sobrang dalas Halimbawa, meron mga ibang provinces. Halimbawa, talagang halos everyday meron. Baka mas ano pa siya. Ibig sabihin, nagagamit mo talaga. In a sense, uh, very useful. Pero if you're worrying about a brownout that will be happening maybe a few hours a month or maybe a few hours every how many months lang, it's not worth it. I would rather, ano nga eh, if you're worrying about brownouts uh, na hindi ba naman sigurado ganong kadalas talaga, ay you might as well ano muna get uh, ready muna with a small generator kasi yung generator pwede mo itenga yan eh kahit na ilang taon it's still usable you just have to maintain it siguro you know, oiling lang sometimes you just power it on para lang hindi mag-stock up for yeah. now that's ano that's my uh, ano pero certainly if you have ano parang science project mo you want if you have <laughs> ayun iba meron ganun no? Ayun, you want to to try it na parang in the future. Well, why not? 'di ba? Why not? Okay. Pero wise is not, uh, not practical. Engineer, kung kung on-grid ka, diyan ba 'yung net metering na ga-apply? Yes, pwedeng-pwede. Oh, pwede. Uh, kasi same lang kaya ng connection kung saan mapa 'yung linya ni power yung main power provider mapapatiin sa'yo. So kung may access ka, bumabalik siya doon. <laughs> bumabalik siya. Mm -hmm. So Uh, this is advisable if uh, you've observed na ano, halimbawa nagpakabit ka solar and you mukhang may excess talaga. Pwede kasi ang unintentional nagka-excess ka halimbawa nung pandemic, nung talaga kasagsagan ng pandemic, nagpa-solar ka. So lahat, so gamit na gamit mo talaga yung solar energy na ano na napoproduce. But now biglang medyo there are certain days na nasa office or school na kayo. Tapos, may days na nasa bahay. So, medyo nabawasan yung ano nyo sa bahay, yung consumption during daytime, bigla nagka-excess ka, then it's nice. So net metering is a, you apply, this is a process, it's an agreement with Meralco wherein you can, they will, and you can export it to Meralco and they will, ano, they will buy it from you. They will buy it from you. So they will not pay you monetarily, but they will, uh, they will less, ano, they will less this and the, ano, and the succeeding, uh, uh, billing period mo. Parang ganun siya. Halimbawa, kanina collect mo for this October, ma-minus na yun sa next billing period or yan, yung darating na billing mo. Ganun yung net metering. But, you have to, ano, you have to apply that to Meralco, ha? Ah. Kasi pag di mo in-apply yun, tapos nagbabato ka ng excess, eh, Meralco, nang wala kang agreement with them, ang mangyayari, binibigay mo na ng libre sa power provider. for example, ano, matunog talaga sa si Meralco kasi nandito tayo, eh. O yung power provider mo. Tapos, ah, binabasa pa ng electric meter mo, na usage mo siya. Kasi forward counting lang yung mga electric meter na pina, ano, na sinaset up ng mga electricity provider natin eh. Kaya mm -hmm. ma, kaya pag nag-apply ka net metering, pag na-approve yung papalitan nila yung meter mo ng ano multi uh, bi-directional. Sabi nababasa yung import mo from from them at yung export mo nababasa niya. At magre-reflect na rin yun sa billing mo. Magre-reflect sa billing mo yun. Yan. Okay. So, mukhang meron po talagang magandang value yung on-grid kung kayo'y nasa Metro Manila kasi meron din concept ng net metering. Yeah, because you, wala, wala ka nang i-maintain eh. Wala ka may maintain And then, if you're looking for, oib paano yung sa gabi ko? Yan sabi nila, sayang. Di ba, battery na lang po. Mag net meter ka na lang if you have a significant excess of solar. In a way, partially or pwedeng fully, na-offset niya yung nighttime usage mo kung significant talaga yung excess mo during daytime. I see. Bayenta camera. Kaya camera ko, kay, kay Battledeck, whatever ano, whatever electric provider. Yes. So, engineer, ano pong mare-recommend Ilang pong panels ang needed per appliance sa isang araw? Uh, uh primarily uh, sa sinusukat natin yan yung daytime usage. So, hindi uh, natin initially yan ang sukatin natin. Ano ba yung ginagamit mo during daytime? Ayan. Kasi solar works only during the day. Kaya hindi natin sinusukat yung ano, uh, normally ha, normally hindi natin sinusukat yung yung usage doon sa night time. So halimbawa ako, parang how how do I if I have a client? Syempre, usually I ask how much is the monthly electric bill. And then if I see it significant, usually pag mga around 4 to 5,000 in a way, disqualified, eh, medyo major eh, qualified ano eh uh, minimum na qualified for a solar energy system at least on our part because the minimum we have is a uh, 1.5 kilowatts, eh, in install namin. anyways so halimbawa sa bahay na lang no sa bahay ang primary identify lang muna natin ano ba yung primary uh, power ano pa, uh, equipment or appliance mo na ginagamit during daytime so alam mo pinakamagastos sa bahay aircon Yeah, wala tatalo dyan. Aircon at plancha. Pero ang plancha kasi hindi ka naman gumagamit ang plancha ng plancha nang walong oras eh. Pati araw-araw usually inaano mo lang 'yan. Pero aircon talaga pag talagang ngalo na ngayon, 'di ba? No, may hybrid na, work from home, uh, school from home. Uh, ano, so 'yan ang unang tanong ko sa mga kliyente. Ay, ilang sol, ilang aircon ba? Usually, ano ba? Oh, isang aircon lang mga 1 to 1.5 horsepower. Yeah, 'yan ang normal na ano. Uh -huh. Normal na uh, ginagamit. So halimbawa, 1.5 horsepower na, no? 1.5 horsepower na aircon. Pag kinompyut mo 'yan, ang 1.5 horsepower, hindi ko na sabihin yung formula, pero pag kinompyut pag pagyan ay uh, i-convert mo to kilowatts 'yung kasi 'yung parang lengguwahe unit ng na, na ano ng or sa electric bill natin. Ano siya? Uh, ano? Uh, katumbas niya 1.1 kilowatts. Yan, mm -hmm. yan yung load, yan yung consumer niya, 1.1 kilowatts, ang load, ang power na na need niya. So, ngayon, plus i-consider natin yung ibang appliance. Siyempre, may ref ka, may TV. So, yung 1.1, dagdagan mo siguro ng mini. O sige, conservative na, mga 1.4 kilo, uh, 1.3, 300 watts pa. So, parang 1.1 mo magiging 1.4 kilowatt. So, yun yung at the given time, pag bukas yung routine appliances mo plus yung aircon mo na 1.5 horsepower, 1.4 kilowatt hours yung iyong, iyong ano, consumption. Yan. So, technically, uh, ideally, kung ako yung ano, uh, installer, oh, sige, tapatan natin yan. Kabi tayo 1.5 kilowatts kasi 1.4 yung consumption mo eh. Lagyan natin, 1.5 kilowatts system. So, ganun mag, ano? Ice. Ganun see. mag, uh, oh. so, minsan nilalagyan natin kasi syempre, wala naman perfect na system. May mga losses mm -hmm. din. So, usually, 1.5, ko, 1.5 minimum to 2. Maganda, may sobra ka rin ng konti. Parang 2 kilowatts para ma augment na ma ma -ano natin ma-compensate yung mga losses din system losses. So ganyan, ganyan lang magana. So in daytime mahalaga yung daytime usage doon natin itatapat. So ngayon kung gusto mo ma-cover yung nighttime, time, do papasok din sobrahan mo tapos magnet meter tayo. Magbenta tayo ng excess. Yan, doon lang yung parang kino natin yung nighttime, time. Dami compute din sige. Ilang sobra ba yung gusto mo? Kung may if, if you have the money to invest really, doon sa sobra na yun. 3G yung 2 kilowatts na yan. Mga ballpark figure niyan, mga magkano. Kailangan ballpark, it, it, depends on the equipment na ginagamit ng, ano, ng installer. But I, I could say this will be ano, between around 150 to 200 yung magandang klase na installation between 150 to 200. Okay. Pag masyadong mura, nakakatakot din. We don't know the materials being used. Okay. Right now, lalo na ngayon, tumaas talaga. So, be very wary and if, uh, ano kung meron kayong mga insto ano basta ganoon nandiyan niya between actually, 200 is too much na actually so between 150 to 190 ganyan ganyan lang yan magandang klase na so but still it varies on the solar panel brand plus may equipment din yan, yung solar inverter parang yun yung heart eh yung nagko-control oh. ng everything so it, it, depends on the brand eh so if you're okay you want a more quality solar panel and then medyo less lang sa in, sa inverter a solar inverter part equipment then Then you, you pwede mo malaro yung yung yung, yung presyo but yan lang yung nagva-vary. So so yung ginigay ko what per figure it's it's on that. It just okay. varies depending on the on the uh, materials being used, the brands being used. Okay. So paano po malalaman ng isang uh, like halimbawa po no sa pag nasa subdivision ka ba mas ideal ka? Ano pong circumstance na mas ideal po na mag-solar panel? Paano po nila malalaman? Uh, pag pag nag-aircon ka during daytime at meron kang uh, money to invest on it, go. Kasi aircon talaga, pag yan lifestyle mo, you're really using it during the day, sayang eh. Sayang kung halimbawa you don't have solar. Parang if you have man, if you have naman the the financial capacity capacity to invest on that. Okay. So you've been able to use the aircon for free and then return of investment can after 4 years and then the next 20 years libre na yung during the day na ginagamit mo yung ano, yung aircon mo. Alright. So, yeah. Okay. So, ang last question po natin dito is, ano po yung process na ginagamit ninyo to maintain yung mga solar panels? Uh, actually, for maintain, ito yung maganda sa solar, no? Uh, doon sa on-grid, no? Because without batteries, wala talagang kailangan i-replace. Technically, ah, parang Once we install the on-grid system, yung no battery setup, you just sit back and relax eh. You don't have to do anything actually because the um bawa sa yung domain sa solar panels mo, well, it's dust, but the natural inclination of the roof tapos umuulan, it's it's being naturally ano, it's being naturally um uh, washed out. Hindi na masyado ah uh, kailangan i-maintain. Well, pwede mong punas-punasan pero bukas may alikabok na rin ulit yan eh. Eh nakita ko naman doon sa output, hindi naman, when we were looking at the monitoring, hindi naman naka-apekto. Hindi naman siya gano'n naka-apekto. Except halimbawa may nakikita ko yung mga nasa desert. Like, mga solar farms na nilagay doon or you're near the desert. Halimbawa in the Middle East, medyo talagang alikabok dyan. There, you, you have to really wipe kasi significant yung dust. The only time na ano naapektuhan ng dust, ano particles yung solar mga nakabitan namin is yung nag-erupt yung ano Taal volcano because the, the ash, the ash fall, naninigas siya eh. Parang siguro medyo moist kasi siya. O kaya dry siya, tapos pag nahamugan siguro ng gabi, kinabukas naninigas. So that's the only time. So simple lang, you just water it, uh, you water the surface, and then just i-wipe mo lang siguro ng, ng foam para hindi lang magkaroon ng abrasion, magasgas. Mm -hmm. And that's it. Very simple. Wala na masyadong uh, high ni an, ano high very technical way of cleaning it. It's just parang kotse. Ayaw mo na -gas, gas Ganun lang yung pag- right. yeah. So fantastic. Marami pong salamat, Engineer ah uh, Michael. So uh, bago po tayo mag-close for today, why don't you give our viewers an opportunity to find out or get to know more about your company? Yes, yes. Uh, can I share my screen ulit? <laughs> of course, sir. Please do. Please do. Yes, yes. Para lang, ano, mapakita ko yung... Uh... Pakita ko na lang yung one pager ko. Mas madali yun eh. <laughs> of course, of course, sir. Yes, yes. So, here's, our, here's my one pager. Uh, let me check. Okay, here it is. Talaga nakaredy na yung slide ko eh. No? Okay, so, here it is. So, yes, I'm Engineer Michael Jancas. So I'm the President and CEO of Solark. So, if you want to reach us, so here's my... Here's my uh oh, direct na sa akin para sa mga clients di uh, sa mga viewers natin dito. Ayan. Uh yun yung perks na nag nanood dito o attend dito. So you can message me directly and of course uh, I uh, you can uh, you can email us also and we have our our Facebook page and the and the website or you just scan it yung aming QR code it goes directly to the page. And here are brands so primarily we we carry this for solar panel yan. We are an accredited uh, certified Uh, carrier installer of the Panasonic brand by Panasonic Philippines. All right, so that's it. So if you want a free assessment, uh, anyone here of uh, or our viewers wants a free assessment, well, you can just message Solark, or you can just message me directly through my number or Viber, and uh, I will uh, gladly uh, attend to to all your inquiries. All right. Malamig salamat, Engineer Michael. For those who are watching us, I think we I think we were able to go over some of the key things that you can consider, including a ballpark figure of what an average uh, consumption would be for somebody na nag-aircon. And again, hindi po ito uh, sa pinitan. Ang atin po dito is kung kayo po ay may aircon at ginagamit niyo siya puro during the day, it's worthwhile na pag-aralan niyo po how you can leverage solar panels for yourself and for your family. Um, for those who are interested, ito po yung website, yung details po no, ng uh, ni Engineer Michael De para lang mak ma makapagtanong po kayo diretso sa kanya at sa mga tao niya kung ano po yung best na solution para po sa inyo. So with that po, maraming salamat, Engineer. We're looking forward to having you again in the future. We're Hoping yes. that, you know, with the coming summer season, no? Mukhang maraming mga ngailangan ng aircon during the day. Yes, yes, yes. So, so hopefully, you know, uh, it's a pleasure to be invited here and uh, to be able to to share my knowledge, my experience with regards to the solar uh, energy uh, system here in the Philippines. Again, thank you for everyone that's watching. Thank you, Engineer. We'll see you again soon. Thank you. Bye.